Guys, welcome back and ito na po ang ating video again. Unboxing po tayo ngayon ng So, ang ating unbox ngayon is ang ating aluminum dual headphone stand. So, stand siya ng headphone. Yes, kumakit na naman guys. Stand na talaga siya ng headphone. Okay, ang brand name niya is jokitech. Okay, babasahin ko na sa likod niya. Okay, so it's a universal aluminum headphone stand. So, aluminum siya guys ha. And then compatible with all kinds of headphones and headsets. So anything na headphone headset, yes, pwede siya dito. And then it's has solid heavy base anti-wobbling. So hindi siguro siya umuga. And then kaya nasabi ito, solid and heavy siya, yung pinaka base niya. So ang materials niya syempre aluminum alloy, and then meron siyang PU leather. Okay. So maybe polyurethane leather. And then, meron siyang silicone padding. Okay, so may dimension siya na 220 by 118 by 280 mm. At meron siyang bigat na 489 grams. Okay. Alright, so check natin. Okay. Okay, so tagnan natin siya. So yung pinaka first pack niya, this one. Okay. So marami siyang magagandang positive review sa Amazon. So okay. So ito yung ating stand. So meron lang siya so meron siyang alley lens nakasama, medyo maliit lang siya guys. Yeah. But na lang meron siyang kasamang pamilit niya, yung kasama talaga siya. Okay, so ito yung ating pinaka-stand. Ayan ang bigat siya. Then aluminum siya. Wow. Ito talaga siya. Yung pinakasigil magiging pinaka-holder niya ang ibabaw. Aluminum din siya. Next, ating stick. Bakit ito? Ano ba siya? Kaya pala matibay din siya. Aluminum bracket niya siguro, yung rod niya. Alright guys, ngayon naman iyan natin siya, i-assemble po natin ngayon. So ngayon, okay. Alright, so wala naman siya nakalagay na instruction, but so example lang, tingnan natin paano ko siya i-assemble. Okay, so dito yung kinara.
ng extra. Okay, so ayan, napakasimple guys. Yun ang pinaka-assemble niya. Ngayon, i-close sa video ko para makita nyo ng maigi.